So yan mga ka-road trip, di pala tayo nakakasakay pa rin. Hihintay pa rin tayo ng oras. So grabe pala mga ka-road trip yung ano ngayon dahil mag-eleksyon nga pala. Grabe yung pasahero. Tingnan nyo mga ka-road trip yung nandito sa harapan ko kung gaano karaming tao at nagsisiksikan sila para lang makakuha ng ticket. Yung iba pasakay na. Kaso nga lang wala na. Masubra na yung dami ng tao. Yun, pakita ko lang sa inyo kung ano yung naging sitwasyon. Kaya sana ay ganitong bagay ay hindi nga lumakas yung ating dinalabanan na pandemic na talagang medyo mahirap yung yung sitwasyon dahil kung ganito ba naman wala nang nasunod na distansya, dapat mayroon tayong nasusunod na social distancing para naman na magawa ng paraan yung linabanan natin, kaso parang wala na ata, hindi na natin nasusunod yun. So yan, pakita ko na sa inyo mga ka-road trip kung ano yung sitwasyon ng nasa harap ko sa daming tao. So yan, yan sila mga ka-road trip oh. Yan oh. Ang dami talaga hanggang dun. Mahaba yan mga ka-road trip. Dun. Hanggang dun yan sa pinakadulo. So yun. So, hanggang dun yan sa dulo na yon, yung nadulo na yon, mahaba pa rin dyan. Dahil yung exit nito yung nandun sa gate 4. Ayan, yung gate 4 na yun. Ayan. So, grabe talaga mga ka-road trip. Sobra. So, wala nang distancing tayo. Bahala na, palakasan na lang ng resistensya. Pero sana naman ay masunod pa rin natin yun. Magawan pa rin natin ng magandang aksyon at hindi na bumalik yung mga ganong bagay, mga ganong sitwasyon natin dahil napakahirap. Lahat naman mahirapan, so dapat gawan na ng paraan. Dahil sa ikabubuhay ng lahat, paano na naman kung mag-lockdown na naman. So pare-parehas naman makakalamang ating mga sikmura dahil nga sa sitwasyon na to. So yan, mamaya pakita ko sa inyo sa dulo mga ka-road trip. Mga ka-road trip at dadaan ako dun sa kanila. Pakikita ko yung kung gaano talaga kasiksikan yung mga tao. So yan, sana ay magawan din to ng action yung mga ganitong bagay. Nashock din kami na ito yung dadatnan namin na ganitong tao. Akala namin yung bang medyo maayos na yung pamamalakad. Yun pala, so matigas pa rin ang ulo. Mas pinatigas pa yun. Yan. So yan, lumalabas na yung aming taba. So hi ka sa kanila. Mainit. Sobrang init talaga, sobrang init. Dahil sa ayan, wala pa kaming tulog, galing pa lang sa airport. Di lang kami nakapagpabook agad ng ticket. Di namin to inaasahan na ganito yung mangyayari dito sa airport, sa terminal, na ganito karami yung tao, yung volume ng tao. So tara mga ka-road trip, papakita ko sa inyo kung hanggang saan yung haba ng mga pila, ng pila ng tao. So let's go. So yan mga ka-road trip. Yan. Excuse me po. So ganito mga ka-road trip yung karami yung tao. So yan. Siksikan yung lahat ng pauwi ng kanya-kanilang probinsya. So doon sa labas marami na rin. Doon ito doon sa dulo na yon, marami na rin doon sa dulo na yon. Yeah. So ang dami, grabe. Siksikan talaga mga ka-road trip. Dito naman. Yan. Ganito karami. Uwian sa kanilang probinsya dahil nga sa eleksyon. So yan. So habang papunta rin ako ng CR mga ka-road trip, sinabay ko na yung pag-ano natin. Yan. Ang dami. So tuloy lang. Lakad lang tayo mga ka-road trip hanggang dun sa may CR. So diba nakikita niyo yung dagsa ng tao. Kung sino yung mga iboboto nila.
So yan, ang dami. Yan, siksikan. No? So, palakasan na lang to ng ano, ng immune system. Yan o. Yan. Ang dami. Wala na talaga. So yun. Tuloy pa rin. Hanggang doon tayo sa may bandang CR. Doon natin gaano kalayo. Yan o. Tantad na tao. Ayan o. Haba mga ka-road trip. Yung buong building na to mga ka-road trip. Uy, mabit. Dito medyo maluwag-luwag dahil nga dito yung nadaanan ng tao. Daanan ng ano, daanan ng gate. Ito yung mga gate dyan. Oh, kanya-kanya na. Sige lang. Yan, tuloy-tuloy lang mga ka-road trip. Dito tayo nag-road trip sa may terminal ng PTX. PTX to mga ka-road trip. Dahil yan, naipon kasi dito yung buong puntahan ng probinsya. Yan, dito may mga nakaupo. Mas maganda sila. Nakaupo. So yan. Siguro pati dun sa baba oh. Hanggang dun sa baba siguro marami rin. Yan. So tuloy ang laban. Sa labas ang dami. Siguro mas mano pa dun dahil may init. So yun, ang dami na dun. Ang dami na dun sa dulo. Sa labas, mga pasakay na yon. Buti sila makasakay na. Lapit na rin tayo. Sa 30 minutes na lang makakasakay na rin tayo. Ang dami talaga. So yan mga road trip, tapusin na natin yung ano natin, yung video na to. So yan, nakita nyo. So yan, salamat sa pagtapos nyo yung vlog na ito at maraming salamat sa pag-support nyo sa ating munting channel. So shout out sa lahat and God bless to all. Bye bye.